kami yung extended spiral. Yung hollow blocks ko pinapatong namin sa inibit ko namin yung brackets. Tapos ngayon, maglalagay kami ng cupping. Lasing na rin po. Pati yung sa kapitbahay, lalagyan din ang lasing. Para iwas din po sa kapitbahay. And look. Doon sa part doon, babalik po namin fix po yan. Ipipix po namin lahat yan. Para iwas po. Pasok ng tubig sa loob. Paglarap ng pag-umulan. Lasing na. Ayan po, makikita nyo po yung cupping po. Cupping na kanyang bubong, yung extended spiral na kanyang bubong. So may cupping, may flashing. Ayan, nagtuklapan na po yung sealant. So, bukod sa wala na pong sealant, hindi po siya na-rivet talaga. So, hindi po makapit. Gagawin na lang po namin ang parang yan. I-rivet po lahat namin yung ipix. Lahat po sisilant namin para wala na pong tulo sa baba. Ayan, papalitan namin yung talim. Sobrang hirap parinahan yung ano, yero. So, tutulog yung talim namin. Papalit kami ng panibagong talim. Hirap talaga. Pero kakayanin. So, bagong reinforce ng talim po. 1-8 yung ginamit namin. Wow! 12 feet. 1-8 para sa 1-18 na rivet. Yan. Isa lang guys. Tatapos din natin ang aming lati. Pagkas ng talim. Napakalis kung ano. Pagkasin. Maganda tong klaseng talim to. Gold ang talim. Wow! Labis na talim ng rivet barina. Pag pang drill bit, gold pong bibili nyo. Mas matibay mo. Price for. Itong barina. Bala ng barina. Gold. So, mas matibay. So, mas matagal siyang gamitin. Fix na po yan lahat. Fix na po. Ayan. So, namin. Sinto na kita. So, sa taas. Sinto po namin. Lahat po ng pagitan. Sinto po yan. So yan, pati yung kulo ng rivet, ang lahat po isisilat. So pala siya. So, ng paso. Siya ng kamay. Magandang brand ng sealant po ito. Ito pong ginagamit talaga siya. Waterproofing. Kahit po sa ginagamit sa aquarium, ito pong ginagamit. Frozen sealant. The best po siya. The best quality. Tsaka pakir po kami ang ninyo, yung piliin nyo. Mas maganda pong brand ng ito. Ang the best kasi sa sealant kaysa gumamit ka ng electric seal or volcasil. Volcasil kasi habang tumatagal, iinit, bumubuka.
Yung sealant po kasi fix po siya, hindi po siya bumuka, hindi siya tumutuklap. So, ganda po siya sealant gamitin sa ayun po, okay na po. Okay na yung aming last week. So, kung pa yung aming detect po ng kaya, lahat po yan. Sipilan po pa rin natin. Lahat na po ng cupping saka glassing po. Ginawa namin probing. Ayan. Isilan na lang po namin yung mga ano, mga ibang pinagdugtungan. Ayan. Sisilan pa namin pinagtutungan para walang mapapasukan yung tubig. Lahat po yan. So, kahit may flashing po, lahat po ng pinagtutungan. Sisilan. Sa dulo po yan. Yan, mga butas. Dulo ng X-Crow. Silang po lahat yan. Make sure talaga siya na hindi siya. Make sure pa ng tubig sa ilalim. Yan, ito na guys, final namin. Final tubig namin. Dusting at cupping. So, ito po yan. So, ito yan. Silat na namin yung mga pagitan. That's it. Saka, yan, yan. Yung mga nakaraan po na natin. Okay, silat. Ipit. Saka silat. Yan. Patulog. Pati sa likod, yung likod na ano, cupping at tukla po yan. Para hindi, pag pinahangin, hindi po siya maingay. Yan, sa dulo po. Thank you guys. God bless.